Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. I'm Genelyn Sandaga and for today's video is a sunflower study. So yung nakikita nyo sa likod, ito yung result ng pagpainting ko for today's video. So let's start the video. Okay, itong canvas na to is old canvas. Yung pinag-practicean ko na before and makikita nyo is bako-bako. Ginamitin ko kasi ito nung before ng knife palette kaya ganyan yung texture niya. And as a study lang naman yung experiment. And then ang ginawa ko is pinahiran ko na lang siya ng 2 layers ng gesso. Not totally white pero I think okay na sa akin yan and matatakpan din naman natin yan. And this one is a study lang ulit ng sunflower. Gagamit ako ng 2 inches na brush. Tapos itong mix na to is a raw umber tapos sinaluan ko ng linseed oil at saka ng mineral spirit. So pang toned lang naman ng canvas to. And you can skip this part naman. This one is para makita ko lang yung true values ng mga colors. Kung makikita nyo is angat na angat yung texture ng canvas. And then yung size ng canvas is 18 inches by 24 inches. And before dito talaga ako nag-paint sa 18 by 24 kasi nga inspired ako kay Kevin Hill, kay Bob Ross, yung mga landscape. And then ngayon yung most ang ginagawa ko is mostly is portrait and then may landscape. And then yun nga, pinagsama ko na lang sila eventually. This one is, hindi siya portrait. Ano siya, sunflower. And ngayon, magmamarch na. And usually, yung sunflower is nag-bloom tuwing March. Mga second week of March. I think ang ganda ng effect niya is para siyang kahoy, di ba? Tapos ito kasi is may texture siya. And then yung gagawin ko is pupunasan ko siya ng tissue para yung mga oil na is mawala. Kasi magpapaint na tayo and wala akong time para patuyuin to. And I can use naman yung acrylic para sa mga undertone. Pero study lang naman talaga to. And before anything else, this is just my humble opinion and suggestions. And this is not a tutorial. Study lang to. And ang ginagamit kong tissue is yung pang kitchen para mag-absorb ng oil. And ang gusto ko lang kasi mangyari dito is i-stain lang yung canvas. Maging dirty canvas lang siya. And depende talaga sa preference. And time check is 9 o'clock. Sakta 9 o'clock. Siyempre gabi. Super productive talaga ako sa gabi. Actually, nagaganda na ako sa effect niya. Parang ayoko ng lagyan ng paint. I think for me, okay na to sa akin. Medyo madulas-dulas yung canvas. Let's start to paint na. Kuha muna ako ng paint brushes. I think mag-sketch ako. I think hindi naman rough sketch lang naman kung saan yung sunflower. And then usually, di ba nakikita niyo is may sketch na ako from the beginning. And ginagawa ko yun kasi ang tagal kapag, lalo na pag portrait kasi nga magme-measure pa tayo. So, I think ang tagal mag-sketch. Ito naman is sunflower lang naman. Wala namang particular na proportion dito sa sunflower. Basta parehas malaki yung leaves and malaki yung petals niya. Dito is yung horizon sunflower, malaking sunflower. Mga big sunflowers to. So, ayan yung rough sketch ko na circle lang. Gagamit ako ng color pencil or all paint na talaga. So, I think papakita ko muna yung palette na gagamitin ko. Yung palette ko is consist ng 2 tone ng yellow, 2 tone ng orange. Ito is 2 tone ng red, and then brown, tapos 4 tone ng green. Tapos, and then 2 tone ng blue and white. Later on is, if na need ko, mamimix din ako ng other color. And then, nag-load ako ng pinaka-dark blue sa palette ko. And then, ilalagay ko sa pinaka-taas ng canvas. And then, yung stroke ko is pa-XX lang. And then, makikita nyo is ang bilis mag-apply ng color and ang bilis ko rin ikalit kasi nga ang dulas ng canvas. Mag-load ako, same brush na 1-inch brush. Niloadan ko ng pinaka-lightest blue ko. I think ang ganda ng combination ng blue and yellow. Sunflower and the sky. And then, mag-load ako ng color white. And then, hindi ko nililinis yung brush ko. Hinahayaan ko lang yung pigment niya from the previous color. And then, gamit itong new brush na 2 inches, i-blend natin sila. Gently lang. And yung stroke ko is pa XX lang. Gently lang At hindi kumuha ng paint na galing sa canvas. And then, pa-down. And then, pa-XX pa rin. And super gentle lang. Para yung stroke ng brush is mawala.
mag-blend lahat sila. And then, gagamit ako ng fan brush. Ito medyo maliit na fan brush to. Kasi wala akong medyo malaking fan brush para sa ganitong kalaking canvas. Simpleng clouds lang to. So, ang ginagawa ko is round lang. Circle lang yung motion ko. Yung courting clouds. Ito gamit pa rin itong 2 inches na brush. If-feather natin sila, yung mga clouds. And then, blend natin. Gentle lang. Mag-layer ulit tayo dyan ng clouds. Layer it lang din sa clouds. And then, feather. Blend gently. And then, yung stroke ko is loosely lang. In here. Siguro, I think mag-overlap sila dito. And then, sa side na to, para hindi masyadong bare, para balance sila. So, stroke tayo dito. I think medyo close sila dito. Para mag-overlap. And then, big clouds. And then, feather natin yung mga edges nila. Blend. And then, if you're not happy sa clouds nyo, pwede nyo naman lagyan ng color blue ulit yung pinanlagay nyo dito sa background before, and then lagyan nyo lang. Ganun ka forgivable ang all paint. Kaya, I really like to use all paint. I think for me, okay na sa akin yung clouds na yan. So, we'll move on dito na sa blocking ng sunflower. And this is the first stage dito sa sunflower, and hindi mo na ako magbe-blend. And then, usually nababasa ko sa books, yung mga nakikita ko, and sabi ng old master natin is, sa all painting is don't over-mix. And sabi, ano ba sibang sabi nun? Don't make it pretty, basta make it ugly. Mga ganun yung sabi nila. Siyempre, pag ganitong stage is parang hindi ka na ma-motivate. Pero let's see. Kasi study lang naman to. Then ngayon is ginagawa ko lang yung mga sunflower disc. Ang most na gagamitin ko is orange, mga earthy tone pa rin. And yung ginagawa ko is piniplace ko lang yung tone niya sa pwesto niya. Or on mga dark colors, earthy tones, yung mga ginagawa ko. Kasi papatungan naman natin yan ng light color na mga yellow, orange, yung mga ganon. Parang undertone pa lang to. And then sa all painting is super dali na ibalik yung mga light tone. Kasi patong-patong lang naman. And then, depende lang. And then, yung sunflower is not perfect. Siyempre, kapag is iba-iba yung way ng petals niyan. So, kunyari, may hinahangin, may iba-ibang direction, ganun. Also, I like yung nagpi-pre-mix ng mga colors kasi para mas madali sa painting na lagay ka lang ng lagay ng mga tones, ng mga values sa canvas. Kaya yung pag-pre-mix ng color is saves time. Pero syempre depende pa rin sa preference. And then ngayon ang ginagawa ko is nag-place lang ako ng mga tone ng green around the sunflower. So kahit ano na yan, so freely lang. So yung mga dark tone muna yung mga nilalagay ko. And then yung gamit ko pa rin is yung same brush na ginawa ko sa sunflower. Itong filbert brush. Ang size itong filbert brush na ginagamit ko is size 4. And I don't mind kahit na matubunin yung mga sunflower petals na ginawa natin kasi hindi pa naman yung final eh. And actually, kahit may baku-baku yung canvas, yung texture, kasi nga recycle canvas to, hindi naman ako ganun nahirapan. Kasi nga, madulas yung canvas. And also, parang naging magandang effect siya. And really random lang yung ginagawa ko kahit saan ko lang piniplace. Basta mga earthy tones, mga green tones, mga ganyan. So, in this part is maglalagay na tayo ng yellow finally. Magiging sunflower na talaga siya. Before, may pinakita ko sa inyong palette na two-tone ng yellow. So, yun yung mainly na gagamitin ko. Ilalagay ko sa mga pinaka-tip. And then, nakikita nyo is nagbe-blend yung orange and then yellow. And mostly sa sunflower is yellow yung tip niya and then pa-orange yun sa padis niya. Magsisimula ako sa tip and then sa pa-inner. Gamit ako ng pure white and then maglalagay ako ng some highlight. I think sa mga tip lang, ganyan. And then, ayusin natin yung piece niya para magmukha siyang circle na circle. Tabing lang yung ginagawa ko. Ito is hard bristle. Gamit to na mas malaking hard bristle. Ito is size 12. Ilalagay natin sa gitna and nag-load ako ng light green. Ito ay hard bristle pa rin. Size 6. Tapos dito naman sa gilid. Ang niload ko is yung light orange. Ilalagay ako dito ng mga yellow dito para kunyari is mga far away na sunflower. Para to give transition din sa sky and then dito sa field. Parang kunyari horizon. Ang gamit kong brush itong hard bristle.
And ang oras ngayon is magtuto na. And nagsimula ko is 9, 1, 2, 3, 4, 5 hours. And also every 1 hour or 30 minutes or kapag napagod ako, yung pag nangangalay ako, is nag-i-stop talaga ako. Also para magpahinga yung camera, yung ilaw, para hindi sila mag-overheat o basta uminit ng ganun. Kasi kusa silang namamatay eh. Lalo na yung camera is namamatay siya kapag super init na niya. And also dapat is last day ko pa to ginawa. Kasi nagka-dysmenorrhea ako. Yung sumasakit yung puson kapag first day. So, 1 day akong nakahiga. Kasi naubos yung gamot ko na Buscopan Venus. And then yung kuya ko is bumili siya. Kaso mali. Buscopan lang. Yung pang ano bang tawag doon? Pang sakit lang ng tiyan. Yung pag-impatch ko yata. Basta hindi siya pang dysmenorrhea. Kasi may Buscopan, tapos may Buscopan Venus. Sinabi lang niya is Buscopan. So, mali yung gamot. Pero, binila naman ako ng gamot ng mami ko. Hindi ko talaga kaya na walang gamot. Pero, ang sakit naman kasi pag puso. Pasakit ng pasakit. Tapos, iiyak ka na lang dahil masakit. Ganong feeling. Kaya ngayon is naghahabol ako para ma-upload ko to by Saturday. Kaya gusto ko na mag-paint ng sunflower kasi ang gusto ko makakita ng yellow. Kasi yellow is related to happiness. Parang ang saya lang yung tignan. Yung mga yellow and orange and then sky. Sometimes you have to make your own happiness na lang. So, paint. Diba? Nangyap. And also, kapag may sakit ka is, ang lungkot mo, super lungkot mo kasi wala kang magawa. Iniisip mo lang yung sakit nun. And masakit talaga. Namaya. And ang saya lang mag-painting ng madaling araw kasi tahimik. And me, nagsasalita habang nagpe-paint and talking to a camera. Nag-i-explain lang yan. Ang maririnig mo lang is yung tick-tock ng clock. Yung process ko is from dark to light. So, nagsimula ako sa mga dark tone, sa earth tone, and then yun is parang nag-highlight ako yung mga mid-tone ko. And then yung iba is ayaw ng old paint kasi matagal matuyo. But for me, ayun nga yung pinaka na gusto ko sa old paint kasi nga marami kang time na to fix your error, yung mga like for example is nag-study ka ngayon is hindi mo alam yung second na gagawin mo kasi nga wala kang guide na sinusundan. Nagpapaus yung boses ko. Tinatamad na magsalita. Basta parang may allotted time ka na to study, to know step by step, slow process, yan. Pero, di ba, depende talaga sa tao eh. So, this is the last sunflower. Yung ayusin ko yung petals. And it's 4 o'clock. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hours ko na siyang ginagawa. And on and off yun na. And tatapusin ko na to before 5 o'clock. Gusto ko na rin matulog. Sa lip is itong filbert brush pa rin yung gagamitin ko. And pununasan ko lang sa tissue para maging malinis lang ulit. And mag-load ako ng mga tone ng cream. Gawa tayo dito ng stem. And umaangat siya kasi nga nagko-color tayo sa mga dark tones before. And gawa tayo ng leaf niya dito. Tapos gagawa tayo ng isang mahabang stem. And stroke lang tayo dyan ng mga tone ng green, mga light green para umangat siya. I'm really happy sa result kasi ang ganda ng effect nung may texture dito sa screen niya and then sa kabuuan ng sunflower painting na to. So maybe sa mga susunod kong painting is gagawin ko ulit yung texture na canvas. Kindly support me by liking this video, subscribe to my YouTube channel, at click mo yung bell beside the subscribe button to notify you whenever I upload a new videos. Sa Facebook, Genelyn Sandaga, at click mo yung see first. Sa Twitter, Genelyn Sandaga as well. At sa Instagram, Genelyn_Sandaga. So yun lang. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye!